Nagmalampusod ang kulminasyon sa 19th Pakarajan Festival sa Malapatan, Sarangani. Gani star-studded sab kini kay misalmot ang pipila ka kapuso stars nga misulay sab og tradisyonal nga weaving. Atong silipon sa report ni Tony Humamil. Napuno sa kalipay, kahugyaw ug kilig ang kulminasyon sa 19th Pakarajan Festival sa Malapatan, Sarangani. Sa pakigduyog sa pipila ka kapuso stars alang sa Kapuso Fiesta. Unang nagpakilig ang cast sa asawa ng asawa ko nga sila Lizelle Lopez. Ug si Martin Del Rosario nga nagharana. Nagpasampo-sab silang duha sa ilang trending scene sa GMA Prime nga asawa ng asawa ko. Anong ginagawa mo dito, Jeff? Umaasa pa rin mahalin mo ako. Kaso, binagok mo ko ng bato sa ulo. Ug mas mihugyaw pa diyang nag-perform na si Sparkle star Andrea Torres nga nakauban pa ang iyang usa ka fan sa stage. Busa wa gayoy kabutngan ang kalipay sa mga Malapateño. Masayang-masaya ako dahil nakita ko yung mga favorite person sa GMA Kapuso, especially Andrea Torres. She's very beautiful. Kalipay. I'm so proud. Mapasalamat usab ang Kapuso stars sa init nga pagdawat kanila. Naku, sobrang nag-enjoy kami. Ang saya, ang saya. Maraming salamat po sa nagpunta at nakifiesta po sa atin dito. At sa sobrang init na pagtanggap niyo po sa amin. Gusto po namin magpasalamat sa lahat ng mga pumunta po doon, nakisaya po sa amin, at syempre sa lahat ng nagpakita ng suporta para sa show namin ng asawa ko. Giimbitahan sab nila ang mga kapuso nga padayong suportahan ang ilang mga programa sa GMA Network. Abangan niyo po sa asawa ng asawa ko kung ano kayang mangyayari kay Jeff. Kung buhay pa ba ako? Kung buhay pa ba si Jeff, makakalaya pa ba siya? Masasabi niya kaya kay Jordan? At kung matutuloy ang kasal ni Jordan at ni Shaira. Oo, yun. Ang dami, marami pa po. Abangan niyo po yan. At may surprise pa po kami na Ay, hindi pa oo. pwede sabihin. Of course, andyan ang GMA Gala na paparating na. So, I think less than a month mangyayari na yan. Mayroon din akong hosting job na ginawa sa isang show ng GMA sa GTV. So, nakakatuwa din yung concept. Una ni Ana, nasulayan sab nila kung paunsa ang proseso sa traditional weaving sa mga kaigsuunang Muslim sa Balungis Weaving Center sa Malapatan. Gipasuot sab sila og makasuotan sa mga moro. Nakakatuwa kasi actually pagka tinignan mo sila, ang bilis na nila, may sistema na sila. Pero pag ikaw na yung gumagawa, ang hirap pala. Pero nakakaaliw kasi nakikita mo na napoporma yung pattern. Medyo mahirap naman talaga siya, pero kung papanoorin mo kasi sila nga yung gumawa, parang andali. Pero dito kailangan talaga parang focus ka rin sa kanya. Mahirap din siya. Pero pag natapos mo to, parang ang laking accomplishment. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.